Magandang araw mga kaluguran. Ito ang ating Bright Reflection. Nag-viral ang video. Blind man healed after surgery. First time niyang makita ang asawa niya. 20 years married pero never niya nakita ang mukha. Nung inalis ang bandage, tears. You're more beautiful than I imagined. Pero sa gospel today, different story. Dalawang disciples kasama nila si Jesus. Physically present, walking beside them, pero hindi nila nakilala. For 7 miles. Bakit? Kasi sometimes, you don't see what's right in front of you. When your eyes are blinded by disappointment, unang punto, disappointment blinds you to God's presence. Inaasahan namin siya ang magliligtas sa Israel. Ito ang expectation nila. Political Messiah, lulusob sa Rome, magkakaroon ng revolusyon, tapos freedom. Ang na-receive nila, crucified Savior. Kaya ang summary nila, we had hope. Past tense, it's over. Dead na ang dream. At habang blinded sila sa disappointment, nandoon na si Jesus. Pero di nila nakita. Pangalawang punto, recognition happens in the breaking. Nakilala nila ang ating Panginoon sa pagputol ng tinapay. For 7 miles, nag-explain si Jesus lahat ng prophecies, lahat ng scripture, pero di pa rin nila nakilala. Pero nung pumutol siya ng bread, doon bumukas ang mata. Bakit? Kasi ang breaking of bread, reminder ng Last Supper. Reminder ng sacrifice. Reminder na ang blessings ng Diyos dumadating sa atin through brokenness. Pero sa pagsadsad sa rock bottom mo, doon ka nag-realize kung sino talaga ang tumutulong sa iyo. Doon mo na-appreciate ang family mo. Doon mo na-realize na hindi pera ang security mo, si Lord. Ang breaking ng finances became the breaking of bread when you finally saw Him clearly in your life. Ganito rin sa relationships. Pag nag-break ang relationship, doon mo nakikita kung sino ang tunay na friends mo. Pag nag-break ang health, doon mo ma-appreciate ang buhay. Pag nag-break ang plans, doon mo nakikita ang better plan sa iyo ng Diyos. God is often most present sa mga moments of breaking. Ito ang ating hamon para sa linggong ito. Tanungin mo ang sarili mo. Nasaan ka sa Emmaus Road? May sitwasyon ka bang feeling mo absent ang Diyos? Job loss? Relationship failure? Unanswered prayers? Baka nasa road to Emmaus ka. Nandun na siya. Di mo lang nakikita ngayon. Number 2, ano ang disappointment na bumubulag sa iyo? Yung nasa nangyari na, naging past tense na lang. At dahil doon, close na ba eyes mo sa ibang ways na gumagalaw ang Diyos? Open your eyes. Baka nandyan na ang sagot, but in a different form. And number 3, hanapin ang breaking moments. Instead of avoiding pain, you ask God, Lord, ano ang gusto mong ipakita sa akin sa breaking na ito? Minsan ang breaking of bread, ang difficult season sa ating buhay, ang exact place na makikita mong mas malinaw ang presensya ni Lord. Like the Emmaus disciples, baka nandun na siya, walking beside you, speaking to you, providing for you. You just need to recognize Him, not sa grand gesture,
but sa ordinary moments ng pagputol ng tinapay. Panalangin. Jesus, nakasama namin sa daan, buksan ang aming mga mata upang makita ka kahit nasa gitna ng disappointment at breaking. At turuan mo kaming makilala ang iyong presensya sa bawat ordinaryong sandali sa aming buhay. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Banal na Espiritu. Amen.